Kasayang bati mga Ophirians, para sa mga new subscribers, muli kaming nagpapaalala na panoorin nyo muna ang The Guide sa ganun alam ang tamang sunod-sunod ng panonuoring video. Mahigit 100 instruction videos na po ang inilabas ng OHC. Maguguluhan po kayo kung hindi susundin ang sinasabi ng Guide. Inilagay namin ang link sa ibaba lamang nitong video. Sa ating pagpapatuloy, muli nating sariwain ang habili ng Ama. Huwag kalilimutan ang mga kautosang ibinigay niya kay Moses. Malakay chapter 4 verse 4 hanggang 5. Don't ever forget the laws and teachings I gave my servant Moses on Mount Sinai. I, Yahweh, promised to send the prophet Elijah before that great and terrible day comes. Sinabi din ng Mesaya, hindi niya inalis o binago man lang ang mga kautosan na ibinigay kay Moses. Matthew chapter 5 verse 17. Do not suppose that I came to do away with the law and the prophets. I did not come to do away with them, but to give them their full meaning. Malinaw din ang pagnanais ng Mesaya na ma-revive ang laws of Moses. Matthew 23 verse 34. I will send prophets and wise people and experts in the law of Moses to you. But you will kill them or nail them to a cross or beat them in your meeting places or chase them from town to town. Ngayon, sino ba ang kumakalaban o sumisipa sa law of Moses at sa mga salita ng Ama at ng Misaya? Si Pablo at ang mga followers nito. Ganito ang kanilang doktrina. Romans chapter 7 verse 6 we have been released from the law so that we serve in the new way of the spirit and not in the old way of the written code pinalaya na kami sa makalumang kautosan isa pang verse Romans chapter 6 verse 14 you are not under the law but under grace sinabi ni Pablo hindi kayo nasasakop ng mga kautosan kundi ng biyaya. Yan ay malinaw na pagsalansan ni Pablo at ng kanyang mga sekta. Malinaw ang sinabi ng Ama, ang kanyang mga kautusan ay forever from generation to generation. Malinaw din ang salita ng Mesaya, hindi niya pinawalang bisa ang mga kautusan Bagkus, magpapadala pa nga siya ng mga eksperto sa laws of Moses. Ang pagkalaban ni Pablo sa mga salita ng Ama at ng Misaya ay malinaw na patunay na siya ay isang huwad na apostol. Peke, isa pa sa mga sinasagasaan ng mga sekta ni Pablo ay ang Feast of Tabernacles na ating tatalakayin ngayon. I advance ko sa inyo ang tanong bakit kasama itong feast of tabernacles sa mga kautosang sinabi ng ama kung babasahin mo ang reason ng ama sinabi niya na upang malaman ng future generations na tumira ang mga Israelite sa mga tent o kubol noong inilabas sila mula sa Egypt so here is the scenario na nais ipaalam ng ama Imagine ninyo mula sa secured environment ng kanilang mga tahanan sa Egypt, lumabas ang mga Israelites at naglakbay, nanirahan sila sa mga tent, exposed sa mga natural hazards of the environment. Nasa open field sila, natutulog sa lamig ng gabi, hamog, ulan at init ng araw. Tent lamang ang kanilang proteksyon. Huwag na nating isali ang mga insekto at mababangis na hayop. Wala ring siguradong source ng tubig at pagkain. In short, devoid of any comfort living. Ganyan ang kanilang kalagayan sa loob ng maraming taon. Ngayon, bakit ipinag-utos ng ama na i-celebrate, commemorate, reenact o isadula ang pangyayari from generation to generation? Ang sagot ay matatagpuan sa Ecclesiastes chapter 1 verse 9. What has been will be again, what has been done will be done again. Nothing has changed under the sun. Matalinhaga yan, pero ibibigay namin sa inyo ng straight forward. Kung ang mga Israelites noon ay nanirahan lamang sa mga tent, mangyayari ulit. Darating ang panahon na ang mga pinili ay maninirahan sa mga kubul sa wilderness during the Great Tribulation. Iiwanan ang modern living conditions. Walang aircon, rice cooker, LPG, microwave oven, at kung ano-ano pang artificial comfort ng technology. The most extreme scenario, baka tanging ang nakasuot lamang ang inyong madala pag sumapit ang Great tribulation. So, bakit ay pinag-utos ng Ama na gawin ang Feast of Tabernacles for seven days? Dahil yan ay foreshadow ng mga magaganap. It is all about survival in the wilderness. Baon lamang ang pag-asa at pananampalataya na naririyan at kasama ang Ama tulad sa panahon ni Moses. Sa mga hindi nag-aalam, sa oras na gumalaw ang World Council of Churches na kinandong na ngayon ng United Nations, magsisimula po ang Great Tribulation. Ano ang mangyayari sa mga pinili kapag nangyari na ito? Tayo ay ibibilang sa mga outcasts of the law. Ihihilira tayo sa mga enemy of the state. We cannot buy or sell. So, ano ang ine-expect ninyo? doon tayo sa wilderness. But don't you worry, sa oras na pinapanood ninyo itong video, nakahanda na ng Ama ang kakanlungan natin. Pati ang mga taong aagap sa atin. Andyan lang sila, hindi nyo lang inaakala na sila pala yun. Ang kailangan lang nating gawin ay sanayin ang ating sarili sa uri ng kanilang pamumuhay. Yan ang ginagawa natin sa Feast of Tabernacles, seven days a year. Kung paanong inipon ang mga Israelites, pamilya sa pamilya, clan by clan, at ayon sa tribo, ganyan din ang mangyayari sa Great Tribulation. Family by family, chapter by chapter, OHC followers, inihahanda na namin kayo sa pamamagitan ng Feast of Tabernacles. Hindi ipag-uutos ng Ama ang Feast of Tabernacles for no reason at all. Ito ang foreshadow of the days to come. Muling magpapamalas ng kapangyarihan ng Ama during the Great Tribulation. Plagues para sa modern Egypt and Babylon. Samantalang, miraculous protection naman para sa mga tinawag at sumunod as in the days of Moses. Pwede bang maulit ang pagpapadala ng mana from heaven? Yes. Yung quails? Yes. Ang pagbukal ng tubig mula sa rock? Yes. Figuratively and spiritually, lalabas si Moses. Lalaban si Elijah. Talakayin natin ang detalye ng utos tungkol sa Feast of Tabernacles. Leviticus chapter 23 verse 34. Speak unto the children of Israel, saying, The fifteenth day of this seventh month shall be the feast of tabernacles for seven days unto Yahawa. Nasusulat, Ikalabin limang araw ng ikapitong buwan, fifteenth day of the seventh month. Verse 35, On the first day shall be a holy convocation. Ye shall do no servile work therein. Idineklarang no servile work ang first day. Technically, yan ang 15th day ng 7th month. Note, no servile work lang po ang sinabi, hindi Sabbath of rest. Verse 36, Seven days ye shall offer an offering made by fire unto Yahweh. On the eighth day shall be a holy convocation unto you, and ye shall offer an offering made by fire unto Yahweh. It is a solemn assembly, and ye shall do no servile work therein. Mga dapat tandaan. Number one, offering made by fire for seven days. Number two, offering made by fire for days. Ang ikawalong araw ay Holy Convocation. Number three, mayroon pa ding offering made by fire sa ikawalong araw. Number four, no servile work ang ikawalong araw. Verse 37, these are the feasts of Yahweh, which ye shall proclaim to be holy convocations to offer an offering made by fire unto Yahweh, a burnt offering and a meat offering, a sacrifice, and drink offerings, everything upon his day. Ano ang offering na hinihingi? Number one, meat offering, a sacrifice. Number two, drink offerings. Verse 38, Beside the sabbaths of Yahweh and beside your gifts, and beside all your vows, and beside all your freewill offerings, which ye give unto Yahweh. Hindi kasali ang mga personal vows at mga handog sa hinihinging burnt offerings during the feast. Verse 39, Also in the fifteenth day of the seventh month, when ye have gathered in the fruit of the land, ye shall keep a feast unto Yehovah seven days. On the first day shall be a Sabbath, and on the eighth day shall be a Sabbath. Kung tapos na ang anihan, Isasabay sa 15th day ang feast para sa harvest. Yan yung wave offering gaya ng sa first fruit. Note, ang sinabi ay kung nakapag-anihana. Meaning, kung hindi pa nakaani, hindi po yan gagawin. Verse 40, And ye shall take you on the first day the boughs of goodly trees, branches of palm trees, and the boughs of thick, and willows of the brook, and ye shall rejoice before Yahuwah your Elohim seven days. Ipinagutos ng mga ngalap ng magagandang sanga ng punong kahoy, palm trees, dahon ito ng nyog sa atin. Verse 41, and ye shall keep it a feast unto Yahuwah seven days in the year. It shall be a statute forever in your generations. Ye shall celebrate it in the seventh month. Gaganapin sa loob ng seven days, 168 hours. Kailan? Sa ikapitong buwan ng taon. Verse 42, Ye shall dwell in booths seven days. All that are Israelites born shall dwell in booths maninirahan sa mga kubol or tent sa loob ng pitong araw. Ang utos ay para sa mga Israelites. Ngunit gaya ng sinabi namin, kasama po tayo dito dahil nagpasakop na tayo sa covenant ng mga Israelites. Do what Israelites do. Verse 43. That your generations may know that I made the children of Israel to dwell in booths when I brought them out of the land of Egypt. I am Yahweh, your Elohim. Para malaman ng mga darating na henerasyon na ang mga Israelites ay nanirahan sa mga tent noong sila ay inilabas sa Egypt. Summarize natin ang iniutos. Feast of Tabernacles, year 2020, schedule 7th month of the Mosaic calendar magtitipon on the 15th day, October 1, sa umaga. Adjourn, 22nd day, October 8, sa umaga. Kapag na-compute mo yan, that would be 7 days and 7 nights, 168 hours. Ano ang focus ng 7 days feast? Number 1, team building kailangang ma-develop ang maayos na samahan ayon sa principles ng Philadelphia Assembly, brotherly love para sa lahat. Number two, development of survival skills. Mahalaga po ito bilang preparasyon para sa darating na Great Tribulation. Number three, strengthen biblical foundation. Palaguin ang kaalaman at pagtibayin ang pananampalataya ng bawat isa. Narito ang framework ng buong celebration. Pakipost na lang po ang video kung gusto nyong basahin ang tabulation. Kung napapansin nyo, ang Holy Convocation ay Day 1 and Day 8. Ano ba ang ginagawa during Holy Convocation? In contrary sa iniisip ng karamihan, ang Holy Convocation na sinasabi dito ay hindi po sermon-sermon sa pulpito sabay paikot ng supot para kumulekta ng pera. Western style of worship po yan. Gawaing Gentile po yan. Ano ba ang nararapat? Ganito po yun. Day 1, ang Holy Convocation ay opening ceremony. Pansinin nyo ang sunod-sunod. Number 1, ihahanda ang apoy. Number 2, hihipan ang shofar. Number 3, Magtitipon ang lahat sa pangunguna ng mga kalalakihan, mga heads of the family. Number four, haharap ang lahat sa pangunguna ng tatay o family head, family by family, clan by clan, tribe by tribe, sa paligid ng altar. Tatawagin natin ang ama, gagawin ang padugo, animal sacrifice, at ito ay susunugin. Kapag naisa lang na ang burnt offering, magsasagawa ng pagbabasbas ang priest or kung wala, ang pinakamatandang lalaki sa buong kawan. Yan ang holy convocation on the first day. Pagkatapos niyan, sa kanyo palang sisimulan ang anumang mga gawain. Itayo ang inyong mga kubol, mangalap ng mga magagandang sanga ng kahoy at palm leaves, at mag-decorate. You have the whole day for that. Sa panahong ginagawa nyo itong pagpapadugo habang tinatawag nyo ang ama, mararamdaman nyo ang ginagawa noon ni na Noah, Abraham at iba pang patriarchs. May relate nyo na ngayon ang malalim na pinagmulan ng mga tribal practices sa ating bansa. Lahat yan ay may biblical roots ngunit nalihis lamang part and parcel dahil sa ginawa ni King Solomon at iba pang external influence. Day 2 hanggang day 7. Gamitin nyo ito para sa team building, survival skills training, at mga Bible study or sharing. Ano ang mahahalagang survival skills na pwedeng gawin? Magbibigay kami ng mga halimbawa. Paano magparikit ng apoy? The primitive way na hindi gagamit ng posporo, lighter at gaas? Paano gumawa ng torch na walang kerosene? Paano magluto sa kahoy? Paano magsaing sa dahon o kawayan kung walang kaldero? Paano magsaing na hindi gagamit ng apoy kung kayo ay nasa tabing dagat? Paano ang basic na pagtatali or taying anat kung papansin ni Ninyo? Ito ay mga off-grid skills. Parang sa boy scout ba? Maganda rin kung mabigyan ng panahon ang first aid. Ngayon, kung may access naman sa tubig, pwede kayong mag ng swimming lessons o kaya pamimingwait. Ngayon, mula naman sa unang gabi hanggang sa mga darating na gabi, habang nagsusunog kayo ng burnt offering, pwede ding magsagawa ng bonfire. Remember, pagdiriwang po ito. And guess what? May audience tayo na hindi natin nakikita. Tandaan ang sinabi ng ama, Rejoice before me. Mag-cultural show tayo. Tribal dance. Warning lang po. No western dance. Ayaw po ng conservatory ang mga western dance para sa mga ganitong okasyon. Huwag isasayaw sa harap ng ama itong mga sayaw ng mga Gentiles. Tulad nito mga karenyo sa pandango, tango, bugi at cacha We don't think matutuwa ang ama na manood ng jaffetite dance. Linawi namin, hindi namin ipinagbabawal sa inyo ang sayaw na yan. Ang sinasabi namin ay huwag niyong isasayaw yan sa feast and holidays na audience natin ang ama. Mabuljak talaga tayo niyan. Baka hindi blessings ang matanggap natin kundi palo. In one word, reverence. Shemites po tayo. Behave as a Shemite. At least, on the feast days. OHC, pwede bang uminom ng alak? Yes. Basta ilagay natin sa tiyan, huwag sa utak. Ngayon, pag-uusapan natin ang closing or eighth day. Ito yung last day. Kung ano ang ginawa nyo sa day one, opening ceremony, ganun din ang gagawin nyo sa last day umaga, bago kayo maghiwa-hiwalay, gawin ulit ang animal sacrifice. Susunugin, magkakaroon ng prayer at pagbabasbas. Magpapaalam na tayo sa Ama na tayo ay uuwi na. Magpapaalam tayo sa isa't isa. See you next year ulit. Looking forward into the future, kapag nangyari na ang Great Tribulation, doon nyo palang sasabihin. Buti na lang mayroong Feast of Tabernacles noon, taon-taon. Malakas ang kutob namin na may prophecy na matutupad sa panahon ng Feast of Tabernacles ipapauna namin sa inyo. Nasa final stage of preparation ang World Council of Churches at sila ay kinandong na ng United Nations. Nagsama-sama na ang mga sekta ng Japhetite Babylonian Civilization sa pangunguna ng Vatican. Kumakabayo na ang Harlot Woman sa Beast. Gusto niyong malaman ang pinakamalalim na ugat? Wala po sa Book of Revelation kundi nasa Genesis chapter 3, verse 14 hanggang 15. And Elohim said unto the serpent, And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed, and it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Mga Ophirians, palapit ng palapit ang climax, ngunit huwag matakot dahil hindi tayo pababayaan ng ama darating ang panahon na muli niyang ipapamalas ang kanyang kapangyarihan as in the days of Moses. Kung paano niyang binagsakan ng mga plagues ang Egypt, mangyayari din sa modern Babylon at Egypt. Ang mga nangyari na miracles noon, ang pagdating ng mana, ang quails, ang pagbulwak ng tubig mula sa rock, ay lahat pwedeng maganap din sa atin habang tayo ay nasa wilderness during the tribulation. Bakit namin nasabi? Nasa sulat. Babalik si Moses at Elijah. It could be figuratively, spiritually, or literally sa pagkatao ng namumuno sa atin sa panahong yun. Nothing is impossible. Spirit lamang ni Moses at Elijah ang papasok sa katawan ng isang tao. Kasama na natin sila in the physical plane. Ang mahalaga, kumapit tayo sa salita ng Ama. Return to me, and I will return to you. Bumalik kayo sa akin at ako ay babalik sa inyo. Malakay chapter 3 verse 7. Muli kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating channel. Para sa mga newly baptized sa covenant, maging matatag kayo. Huwag magpapadala sa mga pressures ng mga unbelievers. Sa mga new subscribers, welcome to the channel. Huwag kalimutang panuurin ang The Guide. Click nyo lang po ang link na inilagay namin sa description sa ibaba lamang nitong video. At para sa lahat, be blessed. Shalom.